Iba't ibang challenging stages na dapat lagpasan. Iba't ibang strategiya sa pag-asinta sa iba't ibang kategorya. Ang bawat kalabit at putok ng baril, pinag-iisipan. Kailangan pag-isipan, hindi yung basta putok lang na putok. Ito ang mga eksena sa kauna-unahang Governor Luigi Cup na ginanap noong ika-6 hanggang ika-9 ng Oktubre sa Magtuto Firing Range sa Sitio Yabo, Barangay Carolina, Naga City na dinayo ng mga shooters mula pa sa loob at labas ng bansa. This is to promote the skill, the friendship, the discipline, and syempre, the camaraderie of the shooters. Nakakaalis ng stress and then nakaka-develop ng physical fitness and health. Magkakaroon ka ng confidence, hindi mo na basta-basta hahawak ng baril na ipagyayabang, hindi ka makakapag-abuso. Pero bukod sa mismong laro, bumilib ang mga shooters sa world-class na shooting range. This is one of the best shooting ranges I have seen. Actually, pwede ko pang masabi, world-class talaga ito. Ang ganda ng ambience, naka-landscape, so very relaxing. Just have fun, just shoot. Ang ganda ng laro. Ang ganda ng range. Nag-uwi ng trophies ang mga nanalo sa GLB Cup. May dagdag pang parapol. Pero ayon sa mga shooters, bonus na lang ito dahil pinakamahalaga ang natutunan sa responsableng paghawak ng baril at nabuong pagkakaisa. This is not just sports, but it is a means and way for us to be disciplined, to exercise, and to build stronger connection with one another. We really want to thank Governor Luigi for hosting this big event natin ngayon. Jan Amador, CSN.